Hello YouTube! It's your boy again, Rod. Ito na naman tayo sa ating Gshock unboxing video natin. At para sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel na to, pakiclick lang dyan yung subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. At may FB page din tayo guys. Palike na lang ng FB page natin please. Rodriches Watches. Nagpaparapol din po tayo tuwing December, so baka ikaw na ang palaring manalo this year. So simulan na natin mag-unboxing ng Gshock. So itong Gshock na to ay yan, DW5500BB-1. So kung mapapansin nyo, medyo mas maliit yung box na to compare sa standard na box. So lately, ito na yung mga dumarating na box eh. So wino-workout na ata ni Casio, medyo nagtitipid na ata siya ngayon. So simulan na natin. So ito yung Gshock International Warranty Card. Yan. Module ng watch 3433. Yung tingkan niya, kung papansin nyo, yung nakasulat, minsan iba-iba yung kulay nito eh. May gold, may silver, ngayon black naman siya. Yan, black siya. Yung kanya, yan. Ang tag ng watch. And then, so yun. Ito yung tinatawag nilang blackout. Yan. So, yan. Focus natin. Yan. Shock resist na siya. Tapos, ayun yung adjust niya, yung mode, yung light, search. Yan. Alarm, chronograph. Ito yung strap niya. Yan. Hindi siya ano eh, kalakihan guys. So pwede siya maging unisex watch. Kasi mas medyo maliit siya dun sa standard na Gshock. Yan. So ito natin. 'Di ba? Medyo payat pa yung wrist ko niyan, guys. Kaya sakto lang siya. Yan. Yan. Perfect for everyday use. Yun. Ganda oh. Parang ayaw na maalis sa kamay ko eh. Yan. Ito yung back case niya. Kita nyo guys. 3433. Yun. Casio China nakalagay sa kanya. Iba-iba to guys, depende eh. Depende kung saan nila siguro inano. Iba may Thailand, may Japan, may ano, ngayon naman China. So, ayan. Light, tingnan natin yung light. Yan, ganyan ang color ng light niya. Yan, tingnan niya natin kung may auto light. 1, 2, 3, 4, 5. Walang auto light yung model na to. So pag pinindot mo siya, ganyan siya. Kita pala hindi ko takpan eh. Effort pa ako takpan. Yan. So yung specs nito guys,
ilalagay ko na lang sa comment box. So, tignan nyo na lang. Ang hirap kasi magpaliwanag eh. Baka abutin tayo ng siyam-siyam eh. Pero, balay natin sa mga susunod na video natin, i-review na rin natin yung watch. Medyo busy din kasi pag Bermat eh. Pero, itatry din natin yan. Yan. So, eto na. Yung DW55BB-1. So, kung magkano, PM nyo lang ako sa FB page. Tamang-tama, nakasil tayo ngayon. Mandali naman ako kausap guys eh. So, yun lang guys. Thank you sa mga viewers natin dyan. God bless po sa inyo. Bye!